Hi guys, welcome to my vlog. Yahoo! What's up mga kakenyo? Welcome back sa ating YouTube channel. Sa mga bago pa lang po, don't forget to click the bell button para po maging updated kayo sa mga susunod pa nating video. For today's video po, may pakikilala ako sa inyong isang tao na sabihin na nating dog shooter dito sa Bulacan. Dito, talagang siya kilalang kilala sa larangan ng pagsushoot. At masasabi ko na rin na isa to sa mga naging kaibigan ko dahil sa pag-aalaga ko rin siguro ng aso na exotic bully. Pakikita rin namin sa inyo yung actual video kung paano mag-shoot ng aso gamit ang AI o yung artificial insemination. Siyempre kasama natin ang aking pinuno. Pakikilala ko na rin sa inyo siya para makita nyo ng alaga ko. Tara guys, eto na si Pops Ruben. Sa mga taga-Bulacan, siguro naman mas kilala nyo na si Pops Ruben at sa mga nagbi-breed ng mga aso, kilalang kilala nyo na siya. So Pops Ruben, kamusta ang buhay dog shooter? Okay naman po, kaya pong bumuhay naman ng pamilya so far. Sa araw-araw po kaya natin kumita ng mas magandang kita. Kumbaga, sisipagan mo lang. Yon. Sa sipag at sipag lang, ito sobra-sobra siguro. Paano ba ang trabaho ng isang dog shooter? Kami pong mga dog shooter, kaya po tinawag na dog shooter. Once na magme-mate silang mga aso, kami po yung taga-assist, taga-tutok, o taga-pagkasta ng aso. Yon. Ganun pala yun guys, sila yung umaalalay sa mga aso na magpapa-stud. Sila yung isa din sa mga, siguro masasabi kong matatagumpay na breeder. Isa rin sila sa dahilan na nakakatulong sa mga breeder. Pops Ruben, paano ka nagsimula sa pagiging dog shooter? Sa pagsisimula kasi, yung pagsisimula nitong naging trabaho ko, profession na tinatawag namin, ang pamamaraan kasi nito kaya nag-umpisa dahil sa meron ako dating mga aso nung grade school ako. So bata pa lang, nag-aaso ka Bata na? pa ako, nag-aaso. Tapos high school. Meron time kasi na aso ko, umuwi ako na hindi nakakasta ng aso nung kapitbahay ko, gawa ng matapang yung aso ko. Tapos hindi pa pala siya yung tinatawag natin fertile. So hindi ko alam dati na may fertility period sila na hangganan kung kailan sila bumibigay. Kasi dati ako bata, wala pa akong alam ganun, na hindi ko alam sa pagbibreed na aso. Dinadala ko lang sa kapitbahay ko. So may mga pagkakataon na bakit kaya ako hindi na nakakasta yung aso ko, tapos umuwi ako nang minsan hindi nabubuntis yung aso ko. Hindi nabubuntis, gawa ng hindi nakakasta. So doon po pinag-aralan ko na, makita ko na, paano kaya ako kung tulungan ko yung lalaki? Ayun. So doon po medyo nagkaroon ako ng Nagka-idea ka na kung paano mag-shoot. Mga anong taon yon? Palagay mo, maalala mo pa? Yung taon po na yun, nag-umpisa kasi ako, meron akong 1998. 1998, Pumasok na po itong mga pitbull natin, ayan, medyo iyan po ang sikat dati, mga pitbull. Doon po nasanay ako na nung magkakasama kami ng mga aso ng mga barkada namin na walang dog shooter, parang hindi na tumawag. So pinapractice ko naman. Doon sa 2 taon na yun, tapos one time po may nagsama sa akin na kilala din na breeder, na dahil ako nagsushoot na rin doon sa aso niya. Tapos yun, parang binigyan ako nung pera, parang ting sa isip ko, sabi ko, paano kaya ako kung pasukin ko itong pagiging Parang dog sinabi na, shooter? wow, magic! Doon ko po pinasok yung pagiging dog shooter. So, ibig sabihin, walang nagikayat sa'yo, talagang pusa. Gusto mo yung ginawa mo, kaya mo natutunan. Ayun pala. So, ngayon naman, tanongin natin, Pat, ano yung pinaka-challenging part mo bilang dog shooter? Ito po yung isa sa magandang challenges na masasabi ko na talaga naman na dapat mahaba ang unang pasensya mo. Kasi, bakit? Meron kang pupuntahan na area na hindi kaya ng motor mo kasi baha. Tapos, ito pa yung sasabihin ng kliyente na, Sir, huwag ka nang pumunta na, i-shoot na.
Pero nandun ka na sa area. Oo, tapos So, sayang. schedule mo pa. Naka-schedule. Kasama pa sa oras mo. Oo, tapos uuwi ka na lang. Minsan naman yung iba, nagbibigay naman ng pakonsuelo. Ayun, kumbaga, panggas eka, ganun. Eh pag naman mismo nasa stud session, may matatapang bang babaeng aso na bigla na lang kakagat? Ay, opo. Na-experience mo na yun? Marami pong beses na rin ako nakagat. Doon po kasi sa tapang, meron po kasi na aso na pinractice muna nila, sinubukan nila ngayon. Tsaka sila tatawag ng dog shooter. Which is, galit na yung lalaki, so mainit na ang ulo. Kaya po minsan, pagdating namin, kagat na po. Nagagalit na. Yun pala. Guys, ang mahirap sa dog shooter, lalo na kung matapang yung isang aso na bigla na lang kumakagat. Masakit din yun. Sakit po. Ayun. So guys, ngayon naman, ito ang ilan sa mga gamit ni Pops Ruben. Ipakikita namin sa inyo. Yan guys, ito ang ilan na gamit ni Pops Ruben. Syringe, plastic, ito ay yung AI, pang AI niya yung stick, yung rod, yung ipapasok dun sa female. Tapos gloves at syempre yung pang lubricant. So, Pops, itong syringe, ang gamit nito ay dito ilalagay ang Yung semen. Yung semen ng Bali, lalaki. Pagka-collect po natin ng semen dun sa male dog, so nakolekta na natin lahat. Buksan po natin, then higupin ng syringe. Tapos po, dito na pumapasok si AI rod. AI Dito rod, na po oo. natin gagamitin. yan yung nakalagay sa dulo ng Sa syringe. dulo po. Pero nauna po kasi nag-collect tayo ng semen. So dito po sa plastic labo na tinatawag natin. Plastic. Doon malalagay yung similya ng Doon lalaking malalagay aso. yung similya. Then pagka-collect po doon, higupin ang syringe natin, tapos pasok natin sa AI rod. Oo. Siyempre po, bago natin inumpisahan lahat yun, naka-gloves na Gloves tayo muna bago, para safety. para safe. Tapos po, gamit natin ng lube. Kasi meron pong ibang na gumagamit yung mga petroleum jelly, which is mga pangkalyo-kalyo po yun. Hindi Okay. po natin advice na gamitin yun sa internal ng aso. Okay. So, advice ko po, lubricating talaga. Okay. Pang-tao po. Ayun. Gamit talaga Pang-tao. internal. Okay, para mas safe na rin. Para safe po. Para wala kang walang sisi sa'yo yung yung dog owner. Guys, ang tawag dito sa stud na to, ito yung AI o yung artificial insemination. Ang ginagawa dito, kinukuha na ng similya yung lalaking aso na nakabukod. Ibig sabihin, wala silang contact doon sa female na aso. Ito yung AI. Pagkatapos nito, kukunin yung similya niya through syringe. Guys, ito na yung nakuha ng similya dun sa kay Pinuno. Ngayon naman, lalagay na natin dito sa female kay Tokyo. Yun yung orasyon niya pag nag-stud. So yun guys, tapos ng stud. Ngayon naman, balik ko muna sa kulungan si Tokyo para relax. Tapos may ilan pa tayong katanungan kay Pops Ruben. Sa isang araw, nakakailang shoot ka ng aso? Kung lahat po, yung pinakamarami ko na isushoot sa isang araw, meron po akong pangyayari na hindi naman kadalasan na nakaka 16 to 15. Yun, 15 or 16 isang araw. Pero yung minimum mo, pinakamunti sa isang araw? Yung pinaka-konti po na masasabi ko naman, dalawa po sa isang araw, pero bihira po. So madalang lang. Mas nakakalamang yung marami. Mas marami po. So, ibig sabihin, ito talaga yung nakakatulong para mas mabigyan mo ng magandang buhay yung pamilya mo. Opo. Yun, Pops, so mga anong oras ka nagsisimula na mag-shoot? Pag pupunta ng kliyente at anong oras ka natatapos? Opo. Sa oras po, wala po kasing oras eh. Depende po kasi minsan sa dami. Oo. Kaya po pag sobrang dami, minsan meron akong mga nasushoot ng 3 AM, Ganun. 4 AM, 5 AM. Pero kung hindi naman po ganun kadami, usual po mga 6 AM start ko yan. Sa So, umaga. Tapos natatapos ka na sa gabi, late na rin siguro, mga 10, 11, ganun. Minsan po may 12 na rin ako pag uwi ng bahay.
Pagka talagang sobrang dami po ng schedule, ayun, ganung oras So po. ayun guys, sabi sa inyo, kung sipag lang pag-uusapan, maraming baon si Pops Ruben yan. Ayun Pops, kamusta ang pagiging buhay ng isang dog shooter? Para sa iyo, ito ba ay mahirap o madali lang? Masasabi ko po na sa part ko, kasi medyo matagal na tayo dito sa larangan na to. Sasabihin ko po na madali na lang para sa akin. Kasi matagal mo nang nagagawa din, ano? Kumbaga parang halos maya't maya po ginagawa natin. Yun po masasabi ko na madali na para sa Para akin. Ang mahirap lang po, yung mga late na magiging kliyente natin o andun po yung mga traffic. Doon po medyo matatagalan, tsaka sasabihin kong mahirap gawa po ng mahirap. Bakit? Kasi yung schedule po natin, dikit-dikit. Kaya mahirap po na humabol ako pag bumotor. So bali, para makabalik sa isang kliyente, ilang oras ang inilalaan mo bawat kliyente? Isang oras siguro bawat kliyente? Ganun? Isang oras po bawat isang kliyente. Yun guys. So isang araw, isang kliyente, isang oras. Kaya kung inaabot si Pops Ruben hanggang alas 12, ibig sabihin, marami siyang kliyente. Guys, maraming salamat. At Pops Ruben, maraming salamat din sa iyo at napaunlakan mo kami dito para maipakita ka sa aming video. Baka may gusto kang pasalamatan. Maraming salamat Papa Dong sa naisama mo ko dito sa vlog mo. Ayun, isang karangalan din Pops. Maraming salamat sa inyo. Guys, pinakikilala ko muli si Pops Ruben, ang Bulacan Dog Shooter. At muli, ako si Dongski at kami ay 100% Kakenyo.